Welcome to my channel! So for today's vlog, andito kami ngayon sa All About Baking! Yes, All About Baking, kung saan tayo makakabili ng mga murang ingredients, packaging, tools, equipment, lahat ng gamit sa pagbibake nandito na. All-in-one shop to mga Mars, kaya sugod na! Kung sa tingin nyo nakatulong ako sa inyong pagbibake, don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Pero bago natin to libutin, intro, pasok! So mga Mars, meron silang All About Baking marshmallow. 1 kilogram, 162 pesos. Meron din, ito kasi diba plain white lang siya. Meron ding mga makulay na marshmallow. Tapos malalaki din. Then meron din, itong All About Baking marshmallow nila na maliliit naman is 160 pesos. Meron din silang pang retail. Kung hindi natin masyadong kailangan ng malalaki, meron silang 56 pesos, 250 grams lang siya. Then, kung gusto nyo naman ng colorful ulit na marshmallow, 250 grams, 43 pesos. Yung mga bilog na marshmallow, meron din silang mga pahaba at mga ibang brand ng marshmallow. Ayan, meron din ito namang cinnamon sticks, 100 pesos for 100 grams. Meron din silang cinnamon powder, 200 pesos for 200 grams. Yung 1 kilo ng cinnamon powder is 780 pesos. Meron din silang gelatin powder, 200 pesos for 250 grams. Yan, may mga iba't ibang kulay ng gelatin powder. Charcoal powder, mga Mars, 325 pesos for 100 grams. Gelatin powder, 200 pesos for 250 grams. Meron ding ube powder, 120 for 250 grams. Meron din silang malunggay powder, 100 grams for 110 pesos. Then, vanilla powder, meron din 250 grams for 168 pesos only. Meron din silang maliliit na grams for vanilla powder, 73 pesos for 100 grams. Sa mga mahilig sa matcha flavor, meron din sila mga Mars, 625 pesos for 1 kilograms. Meron din silang tinatawag na super matcha. Yan. 500 pesos for 1 kilograms. Then, kung gusto maliit lang, meron silang matcha powder, 318 pesos for 500 grams. Rice Krispies, meron silang 96 pesos for 500 grams. Meron ding maliit, 51 pesos for 250 grams. Meron din silang Graham Fines, 165 pesos for 1 kilograms. Meron din silang nachos dito, 58 pesos for 180 grams. Punta naman tayo sa mga pang sprinkles, mga pang toppings natin sa cake. Ayan, meron sila decoration ng cake. Meron din silang candy pineapple, 60 pesos for 100 grams. Meron din pink flamingo, 60 pesos din siya. Kung gusto niyo naman ng mga pearl na pang toppings, meron din siya, 210 for 100 grams. Meron din color silver. Ayan. Ang mga iba't ibang size. Merong 8mm, 4mm, and meron din silang 10mm. Ayan. Ito naman yung iba't ibang brand nila ng cocoa powder. Ang Choco cocoa powder for 1 kilograms, 400 pesos. Meron din silang Burley's cocoa powder, 523 pesos for 1 kilogram. Meron silang Dutch cocoa powder premium for 500 grams, 150 pesos. Meron silang Potraco cocoa powder for 1 kilogram, 300 pesos. Pro cacao powder for 125 pesos. Meron din silang Dizan black cocoa powder, 224 pesos for 500 grams. Meron din silang ditong Vital Wheat gluten for 200 pesos for 1 kilograms. Kung gusto mo naman ng maliit, meron silang 55 pesos for 250 grams. Then, meron din silang instant yeast.
28 pesos for 50 grams. Sa mga gustong mga maliliit lang muna yung bilhin, meron po sila dito. Meron din silang cassava starch, 60 pesos for 1 kilograms. Meron din po silang modified tapioca starch for 131 pesos for 1 kg. Mga Mars, meron silang full cream milk, 365 pesos for 1 kg. Powdered sugar, 50 pesos for 500 grams. Punta naman tayo sa mga chocolate bars nila. For unsweetened chocolate for 1 kg, 302 pesos. For 500 gram, 156 pesos. Meron din silang mga bittersweet chocolate, 103 pesos for 500 gram. Kung gusto niyo naman ng 1 kg, meron din 196 pesos. For 1 kg, 159 pesos. Kung gusto mo naman ng 500 grams, meron din 85 pesos. Ito, Burley for 1 kg, 244 pesos. Burley na white chocolate, 269 pesos. May less pa siya na 5% mga Mars for 1 kg. Meron din silang Fuji, 175 pesos for 1 kg. For Van Houten, meron silang milk compound chocolate bar for 1 kg, 240 pesos. For semi-sweet dark chocolate, 255 pesos for 1 kg. Meron din silang Markburg milk chocolate for 1 kg, 178 pesos. Naka-less 20% din po sila for Choco Chocolate. So, meron din silang mga syrup. For date syrup, 150 pesos for 450 gram. Meron din silang premium caramel syrup, 1 kg, 178 pesos. Kung naghahanap naman kayo ng chocolate fudge, 48 pesos for 250 grams. Kung naghahanap naman kayo ng mga cashew nuts, split cashew nuts, almonds, walnut, raw almonds, meron din sila dito. For split cashew nut, 169 pesos for 250 grams. Meron din silang split almonds, 160 pesos for 250 grams. Meron din silang whole raw almonds, 155 pesos for 250 grams. Meron din silang split cashew nuts for 1 kg, 530 pesos. For sliced almond, meron silang 1 kg, 560 pesos. Kung gusto mo naman ng maliit lang, meron din sila 160 pesos for 250 grams. Ayan, meron ding blanched whole almonds, 165 for 250 grams. Aside sa baking, meron din silang mga pang party needs. Meron silang mga candles, meron silang mga balloons, mga aluminum balloons, meron silang pang banana leaf, meron pang macaroon tray, meron din pang sushi, meron din silang pang try cake slice or yung mga slice cake, heart packaging, meron din silang pang pastry. Ayan. Tayo dito sa kanilang mga measuring cups. Ito, 4 pieces, 180 pesos. May 80 pesos for 1 set. May color white, color red, color blue. Kung gusto niyo naman ng mga colorful na measuring cup, meron din 135 pesos for 1 set. Meron din silang heart shape. For measuring cup, set of 4, 100 pesos. For 10 pieces, measuring cups and spoon na siya, 125 pesos. Kung gusto mo naman ng stainless steel na measuring cup, 395 pesos per set. Punta naman tayo dito sa kanilang mga brushes. Kung gusto mo ng ganitong klase ng brush, 95 pesos siya. Ayan. Meron silang orange, green, pink, and red. Meron ding violet. Tapos white is 135 pesos. Then, kung gusto mo naman ng ganitong klase ng brush, 80 pesos siya per set. And itong 3 pieces, 90 pesos per set. Kung naghahanap naman kayo ng mga baking cups, meron din sila dito. Ito naman, 52 pesos for 100 pieces. Itong medyo malaki, 89 pesos for 100 pieces. Ayan. Iba't ibang kulay meron sila. Meron silang purple, gray, red. Ayan. Kung sa mga maliliit, meron silang green, gold, purple, red, blue, gray. Meron din silang black.
Kung naghahanap naman kayo ng mga styro, meron silang mga round shape. 4x2 round styro, 7 pesos. Meron din silang 5x2, 9 pesos. And meron din silang 6x3, 20 pesos. Kung gusto niyo naman ng ibang shape or mas malaki, meron din silang available dito. 9x2 na size ng styro, meron din 25 pesos. Meron din silang mga cupcake stick, toothpick na pwede nating itusok sa mga cake, sa cupcake pang design. Ito, 145 pesos for 10 pieces. Iba't ibang mga design na siya dito. Ayan, pili na gusto nyo. Pwede naman kayong pumili dito. Marami mga design na pagpipilian. Depende sa team ng paggagamitan. Meron silang mga football, basketball, soccer. Meron silang mga pang tennis. At meron silang ganitong klase ng pang decor ng cake. 145 pesos. Kung gusto nyo naman ng ganitong klase, 200 pesos per set na siya. Kung ganito naman yung hanap nyo, 140 pesos per set. Ito naman yung mga pastry tips, 70 pesos per set. Ito yung medyo madami, 95 pesos per set. Meron din silang nasal icing syringe decorating set, 145 pesos. Mga Mars, tapos na nga tayong libutin itong all about baking. So, sobrang nakakatuwa kasi lahat ng baking needs mo, dito mo siya makikita. Aside doon, mga Mars, kung gusto nyong maging hobby or business or personal itong pagbe-bake, dito lang kayo pumunta kasi sobrang dami nyong makikita. Murang-mura lang and sobrang bait pa ng mga staff, sobrang helpful nila. Hope nakatulong ako sa inyong mga baking needs, baking concept, lahat ng klase ng mga pagbe-bake. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So hanggang dito na lang mga Mars. See you next week!